Bag lang. Nakibag ka na? Oo, nakibag dala. Asan? Narito sa amin. Ito, balikan mo. Ay, dito. Yeah, ako. Kasi nabili na ko ba? Tignan mo muna yung ano. Dito sa kain kids sabi. Ano yung nasa bulsa mo? Panyo. Double check ba? Asan makauban? Ato pa sa Hindi naman humampas yung ano mo, ulo mo. Hindi lang. Kamay lang. Kamay lang. Ramad. Pwede mga I-check. O sige. I-ano mo na muna siya doon na. Halika. Pwede. Doon na lang muna kuya. Kami na mag-ano. Hindi, kami na magtatanong doon sa mga kauban mo. Dito ka na para wag ka na magtawid ba. Madulas na yung shoes mo. Sige lang. Kaya pa man. Ay na kuya. Dito lang ka. Baka maano ka. Doon na kami na bahala. Magsabi doon sa mga kasama mo. Hindi, cellphone mo. Oo nga, pupuntahan doon. Ano na naman dito? Oo na, ayan na. Balik ka ang cellphone. Oo, itatanong namin doon. Alika tayong dalawa. Tawid dito. Ikaw na ano, Ford. Alik kuya, dito na tayo. O, dito tayo. Upo na tayo doon. Yun lang. Dali, patawag natin yung kauban mo. Wait lang. Yung kauban, yung mga kasama niya ba? Hinay ba? Baka madulas ka. Oh, na. Seng, naligo ka na, Seng? Yung baka nalaglag cellphone niya dyan eh. Nadulas. Diyan siya nalaglag. Patawid na kasi ako, tapos nakita ko siya bigla siyang bumagsak. Ang ano, kung yung cellphone ba niya nasa bulsa o nandoon, i-double check nyo. Doon sa mga gamit niya. Kasi dito siya nalaglag, Mula dito, sa tula. Andun na, Dito siya nalaglag. Ang tanong kung nasa bulsa niya ba yung cellphone o nandun sa bag niya? Nandun yung cellphone niya. Ay, tanaw na. Doon sa bag niya. Naligo ka na ba, Seng? Andun, yung bit-bit niya. Kasi kung dito, pwede pa maharang yan. Kung nandito siya, yung cellphone. Naligo ka na ba, Seng? Hindi. Anihin mo na, kakapain. Ano na? Halas? Ginoo ko. Ikaw pa talaga natakot sa halas, ha? Ayun yung bit-bit niya, Dito siya bumagsak. Kaya nga lasing na. Baka nandito pa yun sa... i-double check mo na to sa gamit niya. Diyan siya nahulog. Kung wala doon yung cellphone niya, baka nandyan. Diyan, paakit na siya dyan sa tulay. Nalaglag siya. Hubog na kasi siya. Diyan siya, James. Namlag na. Walang natulog, Sana nandun sa bag niya yung cellphone niya. Kasi sa bulsa niya may Ay, may towel. May towel. So hindi yun naanod. O malamang baka nandun yung cellphone niya. Pero, namasala ko. Yun lang. Maligo na. Maligo ka na. Ito yung isang flashlight ko yun. Ayun malinaw. Ayan.
lagi. Hindi, kukusog kayo na yung mga tutukan. Pinakutuklog na rin. Hinay ba ah? Una ba, hubog na rin si kuya. Hinay lang. Hala, si Ansing, Ginoo, hala. Si Ansing. Eh. Diyan? Baka nasa bag niya yun. Kasi mahaharang yan eh, kung diyan, di ba? Pero naka siya pilay sa daliri. Hala. Jidilo! Dito ka na sa puno. Hoy, nakita ko yung tsinelas na doon sa ate mo ha. Ikaw talaga. Hindi. Bigay ko pa sa'yo yun. Sira na yan. Oo, bahala ka. Sisingilin ko na lang sa'yo ng 780. Ah! Ito. Nakita, ano yung cellphone? Ano lagi? Ano na? Naanod? Okay lang yun. Na. Okay lang yun. Nakaka? Tulungan mo. Ano? James, patulong na lang sila, Kuya James. Wag na lang. Ano nangyari? Tulungan ba? Sunodaan na. Tulungan ba? Kuya! Agoy. Sige na ba? Baka maano ka. Kapain na lang kita. Hoy, sira ulo ka. Nadulas na nga eh. Dami mong pang request. Hi mga moms, magandang gabi. No? So ngayon nandito na tayo, kararating lang natin sa Higuan Park. So as you can see, napanood nyo naman siguro yung first part ng ating video, no, na may nadulas dun sa ating tulay. Gawa rin kasi ng siya ay nakainom na. So meron siyang dalang pang projector, mahabang ano, ginamit niya ng pang projector. So nangyari, ano ba yun? Kaya pala nawawala yung mga gamit Oo, dito. nandun, no? Inuwi mo. Wow! Wow. Mandang So, ayun na nga. Ito kasi si GD Louie. So, anong nangyari? Nadulas po siya. Actually, mag-opening spill na ako. Para sana sa, ito nga, gagawin kong vlog ngayong gabi. Ang nangyari, nakasalubong ko naman siya. Ayun. Ano naman siya? Nadulas. Nasaka ako, nagulat ako. So, sa mga pupunta dito, no, sa ating mga bisita na tatawid din sa tulay, doble ingat lamang po, no? Kasi, yan, hindi natin masasabi ang ating aksidente. Hindi naman siya nagkaroon ng matinding sugat o anuman, or pilay. Pero mukhang sa daliri niya banda, kasi nalaglag nga siya dun sa bandang mabato na part. Kasi nakainom na siya, halata nakainom na siya eh. Eh, sabi ko pa nga, tulungan na siya magbuhat. Eh, ayaw niya pa. So on the other side, yung story, siguro yun nga, nag-enjoy sila kanina. Gawa ng may celebration siguro sila rito kanina sa function area. Mukhang close naman sila ni Ansel kasi ano si Ansel. So mag-ingat lamang po tayo, no? Hindi ko na alam kung nakita ba, nag-double check ba yung bag niya, kung nandoon ba yung cellphone niya or whatsoever. Hindi na natin alam. So hopefully everything will be okay, na makita niya yung cellphone niya. Makita niya pa yung nahanap niya. So ngayon, again, ulit po namin, doble ingat po, no? Especially kung tulad niyan, hindi naman kayo masyado pang gamay dun sa daan, ingat po tayo para iwas aksidente. Yan. So ngayon, nagluluto na ako ng aming dinner dahil sina Brenda, kung hindi ako nagkakamali, mag-overnight sila doon sa i-stayan nila, sa pupuntahan nila. So, baka bukas na sila makakauwi.
by morning or tanghali, I don't know. So sa ngayon, kami yung naiwan dito ngayon. With Marian, J. Fort, and Sing. Who else? Yan. Kami yung mga Bex na nandito. Ang nandito ngayon, kaya magluluto ako ng aming dinner. So, ang tanging dinner na meron ako at ang nabili ko ay ang tocino. Dahil, ngayon, naalala ko tuloy siya dito. Actually, kanina bago ako umalis, ay, kagabi pala, naririnig ko na si Maria na nag-crave siya sa tocino. So, sabi ko ako din. Ayan, nagpilian na naman sila. Baka may nadulas na naman. Ano nangyari? Nakita na? Wala yung cellphone niya? Hala. Kahit sa bag niya? Sayang naman. Ano pong event niya kanina, ma'am? Thanksgiving. Thank you. Sana all. Ayan. So ngayon, it's kainan time. Kain na. Busy pa sila sa kanila kaya naman ginagawa. I have tomato. I love eating kamatis. Fresh tomato. Hubog na ang tanan. Diba? Gusto ko yung naman ganitong food. Isa yun talaga sa mga ano ko. Kapag ayokong papasobra ng inom. Nagkuha kayo ng ibang bedsheet? Sa tindahan maraming chocolate. Hindi pa pwedeng buksan yung chocolate na yun kasi kina-Brenda yun eh. Gusto niyo na ba i-open? Pwede niyo namang unahan. Aw. Nagmamadali po kasi si JD Lo. Gusto niya na kaagad makakuha ng chocolate. Gusto niya nang kamkamin lahat yung mga nandoon. Ganyan yung babaeng yun. Malakas sa chocolate. Nabaso niya lang yung chocolate doon. Akala na niya pwede nang buksan. Dami. Kain na din kayo. Sarap. Kaya, paalala. Sa mga nagiinom, siguro din nyo lamang po na meron kayong pang-uwi. Kung kaya nyo pa makauwi, alam yan. Kasi bago pa makimalasing, nakita nyo naman yung daanan. Dito ba? Hindi po ako naninisi ha. Siyempre, drink responsibly. Kasi para sa inyo po yun. Para sa safety nyo, para at least, alam nyo pa yung mga nangyayari. Ayan na sila. Nakawan na naman sila. Basta ako kain ako. Thank you so much for watching. Share nyo to.